Sige nga, try mo nga start. Tingnan natin kung mayroon. Sige. Subukan na bombahin. Sige, subukan mo. Oh, kita mo, mandar na agad. Hawakan mo. Solve na yung problema na ito. Bombahin mo dyan. Kaya lang, wala sa ayos yung sunog. Ara. Subukan mo nga ulit. Ulit nga. Hindi ko na bombahin. Bombahin mo lang, sige. Start mo nga, tingnan natin kung aandar uli. Dati, tutay na, hindi mo talaga mapaandar to. Kaya lang hindi maganda sunog. Sunog, hindi raw maganda. Yan. Patay. Start mo. Hindi na katulad dati. Maandar na siya. Naku, dati hindi mo talaga mapaandar to. Yan ang problema niya pagka ayusin ko pa yan. Patay nga ulit. Start. Okay, patay. I-pump mo nga, dalawa. Start. Yan ang ayusin ko dyan. So, pahingaan ko muna. Hindi na siya hard starting. Tinutok mo ito. Mula nung napalitan lang ko ito. Start. Napatay. Start mo ulit. Huwag na. Yung medyo Okay. delay ng first, ma-expire. Oo, naka-timing pa yan. Sige, okay na. So, isang magandang maulan na umaga. Natapos ko na gawin yung carburetor niyan. Na-check up ko na rin. May mali lang sa jetting. Yung low speed niya, malaki ang butas. Ito yon. So, pinalitan ko siya. Marami naman ako spare dito. Yung side speed niya, okay lang. Hindi naman masyadong malaki kasi pagka nilakahan mo ng mga 170, 140 yan, ang lakas sa gas niyan, pero bigay na bigay yung tuli niyan. So kinontrol ko yung side speed at yung low speed niya, binago ko yung jettings niya. So ito na ngayon ang resulta. Umuulan lang ngayon. Ayan na ngayon yung under niya. At tuning ko na yung carburetor niyan. At saka yung sa idle up. Ngayon, para matesting yan, papasok ako doon sa loob ng sasakyan. Ayan. Yung isang problema nito, yung gauge ng temperature gauge, nagluloko, hindi stable. So, yan na isusunod kong gagawin yan. Yung idle niya is na mga nasa 7 lang. So yan yung idle niya. At i-aircon ko na. Titingnan natin kung ano mangyayari dyan sa aircon na yan.
So ayun, nag-idle up na pagka naka-aircon ka. Pag pinatay ko aircon, ayan, bumabagsak na siya ngayon. Ngayon, isa pang problema nito yung hard starting niya. So papatayin ko yung makina. Ngayon, i-start ko to. Ang naging kaso nito is mababa yung level ng fuel doon sa floater niya. So inayos ko yon para makuha yung tamang level ng fuel niya doon sa bowl ng carburetor. So ito na ngayon. Ganyan siya kababa pagka unang andar. Yung suggestion ni sir, yung may-ari nito, na dapat laging naka-close yung choke na butterfly, ay mali po yun. Hindi po dapat naka-choke yun. Kasi pag uminit lalo yung heater ng choke, magsasarado lalo yon. So ang ginawa ko, in-adjust ko yung coil heater niya dun sa butterfly kasi sinagad naka-choke. So binalik ko sa position niyang original. So naka-open dapat yung choke na yon, hindi dapat naka-close. Pag naka-close yun, ang lakas sa gas nito, tsaka walang minor maganda, laging mataas ang minor. Yun yung mga kaso noon. Mali yun, yung lagi naka-choke yung butterfly ng choke, mali yun. So inopen ko na siya at nagre-react naman unti-unti yung coil noon. So pag mainit na, unti-unti naman siyang nagko-close ng kaunti. Actually hindi as yung close na close, kundi yung half lang ng opening ng butterfly na yon. So nagre-react naman yun kasi nagiinit yung coil. So papatayin ko uli, paandarin ko. So ganoon na siya kabilis paandarin. Mag-i-aircon ako. So okay na rin yung aircon niya. Papatayin kong aircon niya. So na-tuning na yung carb niyan, pati sa idle up ng AC niya na-tuning na. Yung kulang na lang yung sa temperature gauge niya, at saka may sinasabi pang floater dito. Hindi raw ata gumagana ang gauge ng floater nito. So check ko na rin 'yan. Susunod ko lang muna yung yung sa temperature gauge niya kasi nagluloko talaga. Patay aircon. Patay makina. Start. So okay na muna, tigil muna ako ngayon dito dahil umuulan yung panahon ngayon. So mamaya na lang uli. Actually bukas pa ako pwedeng magbukas dahil 16 siguro bukas. Yun na yung tapos ng quarantine ko. Quarantine namin lahat dito, so pwede na kaming kumilos, gumalaw, lumabas. Wala nang problema. Pero kukuha pa rin kami ng permit para kung may manita man, meron na kaming ebidensyang ipapakita na pwede na kaming lumabas. So yun lang muna sa ngayon. At dun sa may-ari nito, shout out sa iyo sir. Okay na yung problema mo sa carb, sa idle up. Na-tuning ko na yung carb nito. Yung susunod na lang na ipapagawa mo, doon na lang ako magpo-proceed. Thank you sa iyo Mr. Ernie. Start ko uli. Yan, aircon ko. Patay aircon. Patay makina. Start. Patay. Start. So ganun na kabilis ang reaksyon ng pag-i-start nito. Hindi na siya hard starting. Natama na yung fuel level ng carburetor niya, sa bowl niya. Yun lang naging kaso kasi bagong gawa daw to eh. Kaso naman ang problema, mababa masyado yung level. So ang starting niya mayroong delayed, mahaba ng kaunti bago siya umandar. So yun lang yung kailangan doon, i-level mo ng tama para pag higop ng makina sabayan kaagad siya ng gasolina, andar kaagad. So tapos ang problema sa carburetor nito, start starting nito, na-tuning na rin, distributor nagawa na. So ang hindi ko lang gusto dito yung spark plug nito, kailangan mapalitan.
Thank you. Isa pa nga, start uli. Wala nang apak-apak na accelerator yon. Yan, hindi ko na inaapakan accelerator niyan. Okay.